Yan po, good morning o good afternoon o good evening. So my name is Policia Ko. Kung first time kayo sa aking channel. So ngayon, mga katanungan natin na dapat sagutin. Bakit nga ba maraming criminals sa atin? So ano nga ba ang dahilan? Ano nga ba ang tinatawag na lakas saan sila humihi? Saan sila kumukuha ng lakas ng loob. 'Yun. So siguro ganito po, ah, unahin natin yung dahilan. Ang una dito ay ang kahirapan. Siguro 50-50 'no. 50% 'yun yung rason. Pero yung kalahati noon ay hindi naman yung iba naman ay ano lang gusto o trabaho talaga nila. Kasi bakit? mismo ang batas natin, mismo ang sistema natin ang mayroong butas. So, anong patunay nitong halimbawa na nag na crime na nag-i-exist? So, example dito ang isang crime na theft or shoplifting. ba? Diba? So, base po sa ating record, maraming tao ang dekada ng nagnanakaw. Pero bakit? Bakit hindi sila sa kulungan? Bakit wala sila sa kulungan? Bakit nasa community pa rin sila? Patuloy na ginagawa. So, ito po ang itong classic na shoplifting lifting po ganito, no? Uh, organize siya na nag-ooperate pwedeng sa Luzon, Visayas, in Mindanao, o pwedeng sa Luzon lang. Meron mga taong operators nito, or financier kung tawagin nila, na meron talagang kapital. Na siya rin bumibili, o negosyante. At siya rin yung nagbibigay, nag-o-orient doon sa mga taong nagnanakaw. Kung makikita nyo dyan sa iba kong video no yung dekada ng shoplifters so bata pa ako high school graduate pa ako ay nagnanakaw na siya nakikita ko na siya sa supermarket pero bakit patuloy hanggang ngayon no nagtataka ako patuloy pa rin niyang ginagawa ang kanyang gawain so ang ibig sabihin talaga niyan ay yung batas talaga natin yung sistema talaga natin ay may butas may butas. Nakakasawa nga ang hulihin, di ba? Nakakasawa. One time, three times, 4 times mo nang nahuli. Pero bakit? Bakit? Nasa labas pa siya. Hindi pa siya nakukulong. May shoplifting. Sabihin na natin, available kasi yan. So, mo yan. Halagang 5K to 10K. So, ipoprosiso mo yan. inquest In another day or pag-resume ng fiscal ng office mag undergo yan ng bail. So ngayon pag nag-bail, lalabas na okay. Yung ginagamit niyang identity or pangalan or pwedeng address, possible kasi na free program niya, pre-arrange or hindi niya talaga totoong pangalan. Hindi niya talaga totoong Uh, address so ngayon, pa, kaya malakas ang loob pag nahuli siya so ano, parang pag hindi mo kilala 1 is to 5 anong 1 is to 5 uh, sa race of 5 ang chance niyang mahuli ay isa lang kapag hindi niya kilala yung uh, mga tao sa papasukan niya at madalas, nakakataka sila. So, kayo naman, tayo naman, mga nagbabantay, mga security practitioner, mga nagsisecure ng property, ay eh dapat oriented talaga tayo. So, the best way na makilala mo sila, na ma mahuli mo sila, ay eh, yun talagang identification nila. Yung mukha, yung aura, ay makilala mo. Kasi once na makilala mo yan, ay wala nang duda. Pag pumasok yan doon sa pintuan nyo, sa premises nyo, eh wala naman iba talagang gagawin yan. So, alangan naman na pag nilapitan mo yan, sasabihin sa 'yon na nagbago na siya. Since nakilala mo nga siya na talagang trabaho niya yon So, ano talaga ang pwede nating the best na gawin? ba? Diba? So, pansamantala, I think, uh, siguro, sa nakakasawang paghuli, sabi ko nga, paluin na lang sa puwet. Labasin. Diba? Unless na lang siguro, yung may mga chance pang magbago. Tulad ng mga amateur. So, yung mga recruit nila, siguro, hulihin. Tapos, pangaralan sila, baka sakaling magbago pa. Kasi, pabalik-babalik, pabalik-balik pabalik lang. Pabalik-balik lang. So, nakakasawa din. Di ba? At, ang masama dun, pag hindi mo nakita, yun ang puntos nila. Di ba? guys, so, iyan ang senaryo ng bakit maraming kawatan talaga o butas ang batas natin o yung sistema natin nasa, ta, nas, nasa, tao, nasa, sistema ang problema. Kasi kung malakas yung, kung matibay yung sistema natin, ay one time mo lang mahuli yan, hindi na uulit. Diba? Hindi na yan. Kasi may sistema tayo. Kung baga sa ano, ah uh, guarded na, well guarded sila well protected sila kung once na mahuli sila one time so kung mahuli mo silang one time hindi na, wala na hindi na sila makakaulit kung nakulong na sila di ba kung pero kung ganito nga uh, wala naman tayong sistema so may butas mismo ang sistema natin even police ay alam yan na talagang ganun lang hanggang doon lang hanggang doon lang ang kakayahan nila hanggang Samantala, ganun lang pwedeng gawin nila, i-file yung case. So, tapos na. After mag-bail, i-release. Yun lang. Kahit kilala nila na ito talaga ay talagang hindi na magbabago. Wala silang magawa. So, I think, ganun din naman sa judge. Sa fiscal. So, from the, from, from the button, pinakabababa hanggang sa pinakamataas alam yung sistema ganoon pero bakit hindi natin ginagawa ng paraan so hindi pa siguro ang time para gawa no eh, panahon ang magsasabi so yun guys so yan lang nakakalungkot na pagdating sa batas ay medyo matamlay talaga tayo sa pagdating sa Pilipinas no So, may problema talaga ang sistema natin. Kaya, kaya dito nga, sa mga crime law orientation, no, ang sinasabi ko lagi, ay, kasampakan ng demanda, dehado ka na, kumagastos ka pa. Kaya, ini-encourage ko yung iba, no? So, makipagsitil na lang siguro. Para, I think, doon din pupunta yan, eh. Wala naman mangyayari. Kasi, naagrabyado ka na, kagastos ka pa, maabala ka pa. What is the logic? Ano ang nasaan yung hustisya doon? Di ba? Napakatagal na ng panahon bago matapos yung kaso. nasaan yung hustisya? Yung yung gastos mo, yung effort mo, baliwala din. Kaya ganyan sila kalalakas ng loob yung mga criminals, yung mga gumagawa ng mabuti, yung gumagawa ng masama. So hindi talaga sila, hindi pa hindi um, marami pa tayong dapat gawin para sa ating improvements ng ating sistema ng justice. Even I think, even na uh, judge admitted yan na talagang malaki ang problema natin sa criminal justice natin o kaya sa mga sa justice natin. So nakakalungkot na malaman yung katotohanan no? since na nag-aral tayo ng criminal law or crime, basic law ito po yung nakakalungkot na sistema natin so I think uh, di ko alam kung kailan magbabago so panahon na siguro ang magsasabi so ang tabayan since na nandito tayo gawin natin yung best natin so, alam natin kung saan tayo mabubuhay, kung saan tayo makakasave kung saan tayo kakaaluwag-luwag do tayo so wag nating ipitin yung ipilit yung atin na nagaroon talaga ay eh hindi yan so yun guys so update lang dito sa youtube ko welcome po kayo lahat so pwede kayong magtanong kung meron kayong clarification so you just PM me siguro no so you connect to my media So thank you for watching. My name is Polis Yako. At muling nagsasabi, hindi lahat na criminalistic ay nagpupulis. Yung isa po ay nasa YouTube. Thank you for watching.